matagal-tagal din na hindi tayo nakapunta rito, pero alam ko naman yung mga pati dito maliban po dun mula sa gusto hanggang sa pangarap, konstruksyon at sining abot kamay na sat, ang bahay na ginhawa sa puso'y sinusulat, MLV ang sagot, ito'y tamang daan, sa interior design kami pinunod. Tapos ito yung modular kitchen cabinet mga. Tapos ito PVC foam board din po siya, hindi po siya inaanay. Yung sa may partition. At yung aluminum profile na itawa. Balata. Adala yung walita? Guys, see you on the next video on the screen right now. LV, ang dapat abangan, vlog ng buhay, tower of inspiration, Mac Lagunilla, hindi nagkukulang, project after project, abot kamay ang good morning po mga boss. Ayan ang kasama natin si Jesus Miguel. Ayan, kasama natin ang mamasada nun. So dito po tayo sa Talugtog Nueva Ecija. So i-update po natin yung project dito mga boss. So matagal-tagal din na hindi tayo nakapunta rito, pero alam ko naman yung mga natapos nila rito. So nagre-report naman sa atin yung humahawak ng project dito. Okay, so malapit-lapit na po tayo. Okay, dito na po tayo sa Talugtog. Ayun, yung mga ilaw na lang po kulang dito. Hindi pa dumating yung order natin. Order natin sa planta, dun sa supplier. Ay, shoutout kay Sir Arner Mayo. Ayan, nilagay na yun dito PVC ceiling panel. Ayos, pati mga ilaw nilagay na rin. Ang ganda na. Ganda pa rito. Pati dito yung mga aluminum profile nilagay na rin. So yung mga ilaw na nga lang yung kulang dito. Yun lang kulang. Pati dito. So dito meron pang ayusin dyan bago natin lagay yun. So nakapagpintura na rin sila. So ang ganda na rin ang pagkakalatag. Okay, nangka yan? Ano si Dan? Ay, gumatag kayo. Ay, oh. Gimata kaya? So dito, okay na rin dito. Pwede mo ilaw na yan? Kaya buksan mo nga. Oh, yung mga strip light na lang kulang. Kaya buksan yung mga ilaw. Tingnan nga natin. Okay, so ayan, pero buksan ko yung ilaw. So ito na lang ang wala. Pati yung dun sa may cube natin, tsaka dito. Yan na lang po yung balance natin dito. Na hindi pa naikabit, hindi pa ni-deliver. So ito pa yung mga pin lights sa kinaw sa atin. Ayan, so ang kulang na lang dito yung strip light. Dito, kompleto naman na. Pati dito, okay naman na rito. Ayan. Okay na rin dito. Tapos dito okay naman na, nilagay na yung PVC. Tapos ito wala pa. Dito wala na ba rito? Wala pang kulik mo pa rin. Okay. Ito wala lang tumutulo. Wala, nilagyan na mo pa rin. Okay na. Okay, so dito ganun din, ang kulang na lang po dito yung yung LED po natin para sa aluminum profile tsaka dun sa cube design sa cube ceiling.
Yan. So ganun din po rito. So nakapagpintura na rin po tayo. Ayan. Okay. Okay. So yun lang. Ay, na-delay pa tayo. Baka sakaling bukas pag meron, deliver natin dito kasi tinawagan ko rin kanina. Pag dumating mamaya, ayun, deliver natin. So ayan, yan na lang po yung kulang natin dito. Yung ilaw. Ilaw, strip light. Pag nakabit na po yun, tanggalin na po natin to. Mag backlash. Tapos pull out na po tayo. Yan, na delay lang po mga boss dahil sa ilaw. Maliban po dun wala naman na tayong balance dito. So yung meron pa naman tayong kukunin na balance dito para sa alas na yung retention nila. Hindi ko pa naman ginawa yun. Saka na lang po natin kukunin yun pag natapos na tong project, pag clear na. Okay. Pagkatapos lang natin kumain mga boss. Busog. Pinakain po tayo nila sir dito. Okay. Shoutout kay Sir Arnel Mayo. Let's go. Okay. So ayan. Kailangan na po natin pumunta ng Alaminos. So hindi na tayo matutuloy ng Tarlac. Tapos ang lakad po sana natin Tarlac. Ay kanina kami nila architect, nagkita-kita kami kanina, nag-meeting kami. Tapos Talugtog, tapos Tarlac, tapos Bacabak project, tapos Alaminos. So galing na tayo rito sa Talugtog, pumunta na sana tayo ng Tarlac. Tapos Kamiling, tapos Alaminos, ano yung pupunta natin ngayon. Tapos na doon sila Badinoli doon sa Alaminos. Kaya kailangan na natin punta doon para makapag-pull out na, para magaga po tayong maka-uwi. So diretso na po tayo ng Alaminos ngayon mga boss. So let's go, samahan nyo po ako. Bukas na lang po tayong punta ng Tarlac. All sa pagtulong sa mga nangangailangan. Kundi may tamang pagtulong. Swerte lang ako. Okay, dito na tayo mga boss. Itong bahay. Okay. Ayun na, ito yung bahay ni Sir John Humalde mga boss. Ayan. So wag niyo nang tanungin sa akin yung floor plan na ito kasi hindi po tayo gumawa nitong bahay na ito mga boss. Ayan, nandito pa yung architect nila. So yung project natin dito, yung TV console tsaka modular kitchen cabinet. Okay, so ito po yung TV console, tapos ito po yung modular kitchen cabinet mga boss. Okay, so project pala dito mga boss, naka PVC na po siya, PVC foam board. So yan po yung ginamit natin dito, hindi na po siya inaanay. Tapos pinormikan na lang po natin na walnut yung kulay. Yan, naka-formica rin po ito mga boss. Formica, pati ito naka-formica rin. Ito white lang po siya na gloss. Tapos PVC floated panel na walnut. Walnut ito no. Ayan, walnut daw sabi nila Buddy Jess tsaka Badinoli. Tapos ito yung cabinet natin dito sa baba. Siyempre, meron din LED. Naka-LED pa rin po siya pati dito sa may back TV. Yan, tapos may mga pin lights po tayo nilagay dyan. Tapos UV board na kulay gray. Yan. Okay, so ang ganda. So ito po yung project natin dito. Tapos itong isa, dito may counter na po to. So ang ginawa lang po natin dito yung cabinet. Tapos ito, floated panel. Tayo naglagay niyan. Tapos ito, cabinet dito para sa may
display cabinet para dito sa bar counter. Yan. Wine cabinet. Tapos ito PVC foam board din po siya, hindi po siya inaanay. Yan, so ganun din. So ganun din po yung mga nilagay natin dyan. So naka-laminate lang po siya ng gloss na Formica. Tapos ito dito sa baba, dito sa may counter, ito po yung loob niya. Yan, may pull-out basket na rin po siya. Yan. Tapos sa baba ng kitchen sink, ganyan po siya. Tapos dito sa may drawer, may utensil. Siyempre, naka-close po yan. Tapos ito, condiment tray. Tapos dito, meron po tayong half moon para sa corner basket. Tapos dito, ganyan lang po siya. Tapos dito, yan din. Tapos meron din tayong nilagay na ayan, parang shelves dito. Okay. So, ganyan lang po yung detalye ng project natin. Tapos yung mga counter neto, sila architect na po yung nagganon yan. Kasi project nila architect, ito yung architect ng may-ari. So sila na rin po naglagay ng backplash natin, tapos counter. So yun lang, ganun lang yung kasimple yung ano natin dito, ginawang project. Ayos. Ayun o, shoutout kay Sir John Humilde. Ayan, kompleto po tayo. Dito si Buddy Jess. May punching bag. Naka-punching bag siya mga boss. Kasi Buddy Nori. Ayan. So, turnover na. Pwede na po tayong nakapagsakay na rin pala tayong magamit. Andyan po yung Travis. Okay, so maraming salamat kay Sir John Humilde. Tsaka kay si Sir John Humilde lang po. Kausap natin. Sir John Humilde. Maraming salamat. Saka yung sipag niya. Sipag niya. Yung sa Bulinaw. Kapatid yata sa iPhone. Sa Bulinaw. Ay, nakalimutan na namin. So sobrang dami ng kinakusap. Baka magkabalik-baliktad yung mga masabi niyong ano. Baka magkabalik-baliktad yung masabi niyong pangalan. Baka yung pangalan mabanggit natin sa kabilang project. Ayun ang mga boss. Marami na po kasi kaming kinakausap hanggang ngayon. Marami pa rin po kaming kausap na sa mga project. So ayan, kaya yung iba hindi namin na pasensya na po kung hindi namin mabanggit. Alright. Yan, maraming salamat po. Ayan, sa mga gusto magpagawa nga pala mga boss. Ayan, contact lang po kayo dito sa page natin. Okay, so isa pa pala na ginawa natin dito itong drywall. Itong sa may partition. Okay. So ayun lang. Ayos. Ayan, ayaw magpakilala ni Architect Jepoy. Ayan. Siya po yung gumawa ng bahay. So, let's go. Tara na. Rinso tayo. Okay, kain muna tayo. Pakainin natin mga tropa. Hindi daw sila nananghalian kanina. Jine, kita ba dyan da aluminum profile da Jine. Kaslan sa mulai kanya tayo. Na. Aja aluminum profile da itawa. Babalin siguro. Nakaparadang to ba i-truck na eh. Ilak po mabalik mga ilakata. Ano, go to overload. Ayan o. Overload. Ayos. Ayan o. 120 mga boss. Go to overload. Ayan, kain tayo. Masarap yan pag nilagyan ng kalamansi. So, kalamansi. Yan. Tapos paminta. Ada paminta ta Jesus. Dadan sa jay. Ay. Bala ata. Ada yang wanita.
boss. Opa. Kasi sarap ng lugaw. Sarap. Okay, nakauwi na po tayo. Dito na po tayo sa bahay. Ayan, 8:30. Hi! Who is your favorite vlogger? Vlog William Vlog. Okay, bye-bye na tayo. Bye-bye, guys, and see you on the next video on the screen right now. And see you there. Bye. Bye! Oh, Vlog William Vlog is the best vlogger. Click in the video now. Bye. make sure to... Subscribe. Dito. Ah.